Saturday, August 5, 1:36. Gate of Severa. Looking good so far. Everything looks dry here. Court looks dry. Swimming pool looks dry. This is a video of the day after the continuous rain. Almost 2 or 3 weeks yatang tuloy-tuloy. Then let's just take a look at the nga, tingnan nyo, para pababa nga rito. So eto nga most likely yung binabaha sa hagit lang. Pero so far, based sa testimonies ng mga nakatira dito, wala naman talaga major na binabaha. And all looking good, dry. Mga tipong parang dumaan lang na may naglalaba yung amoy. So yun lang siguro yung cause ng baho. Tipong nga naglaba lang. Dry. Okay, dry. Everything looks normal. Dry, clean. So most likely ma-refurbish tong units na to. Okay, dry. Looks good. Parang di man naulanan. Okay, nasa bandang edges na tayo ng Severa, Bacolor. Dito ba meron? Okay, edge na rin yun. Tayo banda. Ito. Okay, main road, and it looks like pababa ito papunta sa pataas tong daan na to. And I doubt na binabaha to. And yes, as you can see, everything looks dry. Papatuloy natin ang dry yung lugar. Walang baha po kahit na, or somewhat like cloud drainages. Walang signs ng cloud drainages so far. Looks all good. And it's also quiet here. Okay, dito na pala yung masyado. First time na mapaganda rito. Pero try natin yung talagang edge ng Severa, Bacolor to see if there's anything na maarang sign na apektuhan talaga ng baha. Pero so far wala. Ito,
Edge na rin ako dito. Yup. Yeah, nasa edge tayo. Wala so far. Malinis yung kalye doon. Malinis yung kalye. At actually naliligaw na ako sa yung palabas. Ito, tingnan natin. Nasa Sagara pa ba ako? I love Eco Park. Hindi ko to alam. May park pala dito. At may court ng volleyball. Wow, may ganito pala sa Sagara. Meron palang park dito sa Sagara. Hindi ko alam. Ayan, pababa. Ito yung pababa. So yeah, mukhang lowest point is Union Gate. Pero so far, when it comes to mga bahay, mukhang all goods tayo. And you can see business and living as usual ng mga tao. Seems peaceful and quiet. Kahit na mahaba yan, mga bata naglalaro na sa daan. Peaceful and quiet. Kahit na may 3 weeks na almost a month yata, almost a month na continuous raining. And yes, naliligaw na ako. Di ko alam saan ako palabas dito. Ang laki ng Sagara. Okay, mukhang dead end doon. Dito tayo. Ayan, doon lang mga bahay. Mga tipong mga lumabas lang sa bahay na naglalaba. Okay, drive. So far wala akong nakikita yung tipong nag-clog yung drainage, yung tipong continuous yung na maaring mag-cause ng major na flooding in some area in a specific location. Wala, normal lang na tipong dami ng tubig, which is obviously galing siguro sa mga naglalaba or nagluluto, something like that. Pinalabas lang nila yung nila. Yan, nagpapatuyo na sila. And yes, di ko alam saan daan palabas. Saan nga ba? Dito na ako. Yan, clear yung daan, maluwang. Actually, kahit na nagpa-park sila sa sidewalk, may space pa rin para makadaan yung mga sasakyan, unlike sa ibang subdivision na pahirapan yung pag may ito double parking pero makadaan ka pa rin. Sa ibang subdivision, pag nag-double parking, patay na. I think to, try natin ikutin to area na to. Yup, eto. Ito pala yun. Okay, umikot lang ako. So dito galing kanina. Umikot lang ako. Yan. Yeah. Ang wala namang major na baha. Oh, may cafe pa dito. Yan, may inaayos na sa bintana.
Not sure sa flow ng traffic dito if one way to, pero mukhang one way to per division. Kasi itong isa nandito sa side na to, which is supposed to be pa punta dito sa left side. So no editing po ito, uncut version para makita niyo yung real situation ng subdivision ng Severa Bacolor, kung gaano siya ka-dry kahit na continuous yung ulan for 3 days. Kasi you would expect, I mean 3 weeks, you would expect na lulubog talaga yung isang lugar kapag gano'n nakatagal, pero tingnan niyo po, sobrang dry na itong subdivision nito. And yes, my purpose in creating this video is actually I want to be transparent with my clients. And kasi nga naman alam natin gaano ka-importante ang pagpili ng isang bahay, tahanan yan. So dapat yung tipong transparent tayo sa natin, clients. Yun nga, may integrity dapat. Yep, so far so good. Mukhang okay. Tataka ako bakit binalik yung ID ko kanina. Dati iniwan yun. Siguro dahil nakita niya agent ako. Okay, yep, so good. Yep. Dito lang, obviously dito babaha nga talaga. Kasi tingnan nyo, pababa talaga yung daan dito. So eto, if nandito kayo in real time, mapapansin nyo pababa talaga tong entrance. Pero yung mismong Severa Bacolor, pataas siya. So pag ganun yung daan, wala, I doubt na babahain ng units ninyo kapag kumuha dito. Kaya yep, kuha na kayo dito. Sino man nakakapanood ng video na to, just contact me, jlapitan@gmail.com. At yan, kita ninyo ang daming mga establishments. And yun, may palengke, wet market, at hindi ko alam ano tinatayo nito, PGP, may tricycle station, at may 7-Eleven, as you can see. Yan, meron nagtitinda dito ng bayabas. And then right after dito, actually nung una ko to pinuntahan, parang San Fernando lang eh. Hindi siya yung tipong San Fernando na dun sa malayo talaga eh. So dahil sa sobrang lapit niya sa Angeles, alam naman natin na ang Angeles is actually a high altitude area. Hindi kabilang to sa lugar na hindi binabaha. Kung tingnan mo, parang Angeles pa nga to eh, kasi nasa almost boundary lang siya. Pero yes, technically speaking, geographically speaking, nasa Bacolor tayo. So ito po yung dadaanan. Okay naman yung daan. Wala namang traffic dito usually. Yeah, so far sa pabalik-balik ko dito, hindi pa ako naka-encounter ng traffic dito sa palabas nito. And after this section, main road na. Meron pang ano to, general merchandising, pagawaan pa ito ng mga sasakyan or mga hardware and for mga sasakyan. Ito mukhang variety store, meron magtitindang tambu-tambu po, and I think car wash yun or ano, something. Ito hindi ko alam, cafe ba to? Oo, cafe nga. So yan, kung gusto mag-chill, mayroong cafe doon. And yes, sobrang lapit nito sa SM Telebastagan. Siguro kung walang traffic, mga 5 minutes or less, makapunta ka na dun. Wala man yatang 5 minutes. So nasa Telebastagan na tayo after dito eh.
And yes, as you can see, the road is good. Walang bako-bako dito and continuous, not unless siguro kung talaga may magkukos ng traffic. Pero again, sa experience ko, wala pa ako na-encounter ng traffic dito sa lugar na to. Vlog lang. Not sure kung anong subdivision itong katabi, pero magkalapit na subdivision yun. Hub 4 subdivision. Hindi ko alam anong subdivision din to. At eto po, makikita ninyo, susunod na sa kanto is badminton court na dating Smash, now is called Jungle Base. And kung nakasubscribe ka sa channel kong to, dito ako naglalaro badminton. Yan. Technically, tabi lang ako ng Severa, pero hindi ko masyado siya nabibisit. Kahit na halos every week nandito ako sa badminton court na to at naglalaro. Ayan, Jungle Base. Kung sports enthusiast kayo, malapit lang. Actually, hindi lang badminton ino-offer nito. Meron rin silang table tennis. Lately, hindi ko alam tawag doon. Pickleball yung tawag yata. Hindi ko alam paano laro yun, pero parang tennis siya, table tennis na na hindi naman tennis. Baling paddle, parang table tennis, pero yung court malaki, pero hindi kasi laki na sa tennis. Ayan, Telebastagan. Yan na, pwede kayo sumakay dyan kung sakaling pupunta kayong Angeles. Okay, so saan pa tayo dito? Sana may paliko. Ayan, Jungle Base. Sige po yan. Ay ate, sasabayin ko po kayo. Sige po. Oops, may truck. Ayan, Jungle Base Fitness. May coffee rin po dyan. Ayan, malaki po yan sa loob, Jungle Base. Ayan. Yung mga ibang videos na nakikita nyo pinopost sa channel ko na to, dyan yung wala kayo dyan. Dito, bilang tayong content. Ayan. And I think that would end our vlog for today. Or sige, send pa natin yung gumaming konti. Okay, naman na kayo. Huwag muna natin tapos yung vlog para may idea kayo kung yung itsura ng road malapit sa Severa. And nasa MacArthur Highway na tayo ngayon. Para buto-buto yan po po news. Okay, so guys, I hope you love the real-time no editing video for Severa Bacolor. So yeah, if interested kayo doon sa lugar na yun, just contact me, Jay Lapitan. Currently ang phone number to reach me as is 0915-625-5091. And you could also email me at jlapitan@gmail.com, or you could add me on Facebook or send me a message via Messenger. Just type in J space Lapitan. J is in Juliet, A is in Alpha, E is in Echo. That's my real name, J-A-E. So yeah, J Lapitan sa Facebook. And I will be ending this vlog now. Stay safe sa lahat. Cheers, bye. Ay, pahabol pala. Ito na yung SM Telebastagan. Kakatapos na yung vlog ko. End na talaga ngayon, promise. Ayan na, SM Telebastagan na yan na. Sobrang lapit. So kung gusto nyo mag chill lang
Ilang minuto lang yan, wala man yata 5 minutes. Wala man 5 minutes yata na yan na, dalabastagan. Makamalagi pa ako dyan pero wala na, gutom na ako, uwi muna ako. Okay, ending na talaga ito ngayon ng vlog. Ingat sa lahat, bye.